bang makapag-send yan kung walang Lord? Hindi. O, ang tiyan. Ha? Pwede bang mabuhay ang tiyan walang pagkain? Kinakailangan ng pagkain. Napakahalaga ang kumain. Di ba? Ngayon, kumain tayo. Pero hindi lahat na pagkain ay kainin mo lahat. Ha? Pumili din tayo dapat ng pagkain. Halimbawa, bata ka pa, inom ka ng inom ng soft drinks. Ano mangyari sa'yo? Sasakit ang tiyan at yung bituka ay mabubutas at ngayon puputulin. Gusto ba ninyo yan? Yun, hindi. Halimbawa, ikaw, kain ka ng kain ng mamamantikang pagkain. Ano mangyari sa iyong buhay? Magkakaroon ka ng high blood. Kaya nga, kinakailangan maging bata, matanda, kinakailangan na tayo ay kumain ng gulay. Dahil ang gulay ay masustansya at fiber. Ngayon, yan ang pagkain. Pero maliban sa pagkain ng gulay, tinapay, merong pagkain na binibigay si Jesus sa atin. Ang kanyang katawan, ang kanyang laman. Bakit ang sabi ni Jesus, ang sino mang kumain ng aking laman ay hindi na mamamatay. Diba? Kaya kumain ka ng gulay, mamamatay ka pa rin. Pero pag kumain ka ng ostya, hindi ka na mamamatay. Dahil yan ang sabi ni Jesus. At ang sabi ni Jesus ay totoo. Diba? Totoo ang sinasabi ni Jesus. Kaya kinakailangan